Hi, this is Graham and welcome to my channel. Guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay mga conditionals. Bali, tatlong conditionals ang ating pag-uusapan ngayon. Yung zero conditional, first conditional, at saka yung second conditional. Kumbaga, zero, first, at saka second conditional. Yung ibang conditionals ay ibang video na natin pag-uusapan. So kung bago pa lang kayo sa channel na ito, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. So patututunan natin dito kung paano gamitin yung conditional at saka saan ito ginagamit. So para maintindihan natin mabuti, punta tayo sa computer. Here we go! Hello guys! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga conditionals sa English. Tungkol po ito guys sa grammar. Ito ay advanced English. Pero i-discuss ko naman sa inyo yung pinakasimple para maintindihan natin kung ano ito at paano ito ginagamit at saan ito ginagamit. Kumbaga, yung ating i-discuss ngayon, yung zero conditional, first conditional, at saka second conditional. Yung ibang conditional sa susunod na video na lang. So, tungkol ito sa grammar. At sisimulan na natin. Punta tayo sa ating next slide. Here we go. Okay, so first, dito sa slide na to, alamin muna natin kung ano itong conditional. So, ano ba itong conditional? Ang mga conditional, guys, ay mga statements or pangungusap na merong mga condition na nagre-resulta sa isang bagay or isang pangyayari dahil sa condition ito sa pangungusap. Condition at result. Kumbaga, At guys, merong 4 na conditional sa English. Bali, 4 po ito. Ituturo ko sa inyo ngayon sa video ito ang 3 sa mga ito, yung zero conditional, first conditional, at saka second conditional. Kumbaga, kasi yung ibang conditional sa susunod na video ko na lang gagawin dahil Sunday kasi ngayon, mamasyal pa kami ng family ko dahil family day nga, dahil Sunday. Kumbaga. So, sisimulan na natin sa pinakauna, yung zero conditional. Basahin natin. Ano ba itong zero conditional? So, ang zero conditional ay ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mundo. Real world. Sa totoong mundo. Sa mundo nga, yung real world. Ganon. At madalas tumutukoy sa general truths tulad ng scientific facts. Kumbaga, so again, ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mundo, real world, at madalas tumutukoy sa general truths tulad ng scientific facts. Hindi talaga madalas, talagang tumutukoy sa general truths. Again, tulad ng mga scientific facts. Kumbaga, so the zero conditional is used to make statements about the real world and often refers to general truths such as scientific facts. In these sentences, the time is now or always, and the situation is real and possible. So, yun yung kanyang ibig sabihin. So, again, ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mundo at madalas tumutukoy sa general truths tulad ng scientific facts. So, ano ba ang form nito? Paano ba ito gawin? Paano ba siya iporma? Ano bang structure nito sa isang sentence? So, magsisimula tayo sa form, guys. Ang pinakauna is, nawala yung aking cursor. Ito. Okay. Bumalik na. So, again, ang form, if or when. So, bali dalawa ito sila, guys. Pero, kadalasang ginagamit ay if. Pwede ring when, pwede ring if. Pero yung if talaga ang palaging ginagamit. Kumbaga, so, if or when plus subject, yung pinag-uusapan sa sentence, yung bida sa sentence, yung subject, plus base verb, yung verb na hindi natin mungkin, pinaka-base ng verb, tapos, again, subject, tapos base verb. So, yun yung kanyang form, yung structure nitong sentence na ito. So, again, if plus condition plus result. So, if na word, tapos yung kanyang kondisyon, tapos yung kanyang resulta plus result. So, babasahin natin yung pinakaunang example. Ito yung scientific facts, guys, yung mga katotohanan sa mundo. If ice, nawala na naman yung aking mouse for a while. So, if ice melts, it becomes water. So, kung matutunaw ang yelo, ito'y magiging tubig. So, ito'y katotohanan, guys. Scientific po ito. Talagang nagiging tubig yung yellow, hindi nagiging suka or kung ano man. So, nagiging tubig siya kapag natutunaw. Yun yung kanyang condition. Ito yung condition if ice melts. Ang result, it becomes water. So, ang pinakauna, guys, yung if, ito, tapos yung susunod yung subject, yung ice, tapos yung base verb na melts, natunaw, tapos yung subject again, it, dahil ito tinutukoy yung ice, then base verb becomes water. So, if ice melts, it becomes water. Pwede natin baliktarin, guys. Walang problema doon. Hindi na magbabago ang meaning noon. It becomes water if ice melts.
Ganun ba? Pwede mo baliktarin. O pwede mo palitan natin ng when. When ice melts, it becomes water. Yun yung kanyang ibig sabihin, kumbaga. And then sa pangalawa naman, if you heat ice, it melts. Kapag pinainit mo, tinunaw mo kumbaga yung ice, kumbaga pag ilalagay mo sa mainit yung ice, yellow, matutunaw ito. If you heat ice, it melts. So kumbaga, iisipin lang natin guys na itong lahat ng mga statements na to, itong ginagamit sa zero conditionals, ay ito yung mga pang katotohanan, kumbaga yung palaging nangyayari, hindi naman palaging nangyayari, yung may scientific facts, kumbaga ba, may scientific background siya na talagang mangyayari, ganun. Kumbaga, example, iba pa example, if I press the toilet button, it flashes. Kung ipipindutin ko yung button dun sa toilet bowl, magpa-flash yun. So, yun yung kumbaga kanyang ibig sabihin. I hope na susundan nyo ako guys. Tapos yung pangatlong example natin, the boss is angry when I dance on my desk. So, magagalit yung aking amo, yung aking boss kapag ako'y sasayaw sa aking desk. Siyempre, sino ba namang matutuwa nun? So, ganun. So, pwede rin natin palitan itong when guys ng if. So, the boss is angry if I dance on my desk, or when I dance on my desk, the boss is angry. If I dance on my desk, the boss is angry, or the boss is angry when I dance on my desk, or the boss is angry if I dance on my desk. So pwede mo siyang baliktarin, kumbaga walang problema guys, parehas pa rin yung kanyang meaning, hindi magbabago, kumbaga. Tapos yung pang last natin na example, I get tired if I work too much. So kung magtatrabaho ako ng pag yung trabaho ko ay grabe, if I work too much, sobra yung aking pagtatrabaho, talaga mapapagod ako. Mapapagod ka naman talaga kapag magtatrabaho talaga, hindi ka magpapahinga. So if I work too much, I get tired. So scientific yun guys, ito'y makatotohanan na talagang ganun ang mangyayari kapag ito ang gagawin mo. Kumbaga, kaya siya may condition tapos yung resulta. Kumbaga, if condition tapos result. So again, I get tired if I work too much. If I work too much, I get tired. So when I work too much, I get tired. Or I get tired when I work too much. So ganun, kahit balik-baliktarin natin guys, hindi pa rin magbabago yung kanyang meaning. Tatandaan lang natin yung kanyang form na if or when, pero karamihan talaga is yung F ang ginagamit. If, tapos subject, tapos base verb, ito yung condition, tapos yung result naman guys, subject plus base verb. So again, uulitin ko lang mga katotohanan, mga pang-katotohanan sa mundo, scientific facts, katulad ng ice, kapag matutunaw, magiging tubig. So if ice melts, it becomes water. If you heat ice, it melts. Kapag pinainit mo yung yelo, ay matutunaw ito. Kumbaga, so the boss is angry when I dance on my desk. Magagalit talaga yun. Talagang makatotohanan to. Yun yung mangyayari. Kumbaga, kapag sasayaw ako sa aking mesa, sa aking desk, sa aking station, magagalit yung aking boss. Kumbaga, or when I dance on my desk, the boss is angry. So kahit baliktarin natin yung statement or kumbaga yung sentence, hindi ito magbabago ang meaning. Uunahin natin yung result tapos yung condition ang susunod. Walang problema dun guys. Wala siya, kahit baliktarin natin, hindi naman magbabago yung meaning. So ito yung pinakaunang conditional, yung zero conditional. So ulitin ko lang, if or when plus subject plus base verb, tapos subject plus base verb. So again, if ice melts, it becomes water. If you heat ice, it melts. The boss is angry when I dance on my desk. I get tired if I work too much. So lahat ng mga statements na ito ay mga katotohanan. Merong mga kondisyon at resulta na mga katotohanan, kumbaga scientifically proven or may scientific facts, kumbaga so that is what I mean kumbaga dito sa conditional na ito. So meron tayong quiz after nito para ma-check natin yung inyong kung naintindihan ba natin kumbaga yung lesson na ito. Kumbaga, so ulitin ko lang, if or when, tapos plus subject plus base verb, tapos subject plus base verb, tapos scientific facts. Huwag nating tatandaan na ito yung general truths at scientific facts. So pupunta tayo sa ating next slide para sa ating quiz. Here we go. Okay guys, dito sa slide na to, gagawa tayo ng konting quiz or test. So ito yung zero conditional test.
check natin kung naintindihan ba natin yung lesson. So una nating question, yung unang sentence, blank, you turn the key, the engine starts. Example lang yun. A, whether. B, whither. C, when. Tapos yung pangalawa naman guys, blank, you add salt to water, it boils faster. Kumulo. Mas mabilis itong kumulo. A, why. B, if. C, because. Tapos pangatlo, if you blank a rock, it will fall. Tapos yung pang-apat, if I don't blank my work, I won't get paid. Okay, so sasagutin nyo guys, 5 seconds. Okay guys, sasagutin na natin yung mga question. So, una guys, you turn blank, you turn the key, the engine starts. So, ang sagot dito guys sa A, B, or C, ang sagot dito ay C. When you turn the key, kapag sinaksak mo yung susi o inikot mo dun, ilagay mo dun sa lagayan ng susi sa sasakyan, the engine starts. Pwede mo rin gawing if. Pero dito sa slide na to, ang sagot ay when kasi wala namang if sa choices. Wala naman dito sa pagpipilian yung if, I mean. So yung pangalawa, blank, you add salt to water, it boils faster. So ang sagot dito guys ay if. If you add salt to water, it boils faster. So hindi why, hindi rin because. So sa pangatlo naman, if you blank a rock, it will fall. Ang sagot dito guys ay C. If you drop a rock, it will fall. Dahil guys, if plus subject plus base verb. Nakalimutan nyo yung form natin. Yun yung form natin sa conditional na ito. Tapos yung pang-apat, if I don't blank my work, I won't get paid. So, ang sagot dito guys ay finish. If I don't finish my work, I won't get paid. Kasi guys, yun nga, if plus subject plus yung base verb. I don't, do not. It means ito guys, negative form. Not. If I don't finish my work, pag hindi ko tatapusin yung aking trabaho, hindi ako babayaran. So, yun lang yung ating exam ngayon, yung i-test natin ngayon. So, punta tayo sa ating next slide para naman sa susunod na conditional, yung first conditional. Here we go. Okay guys, ito naman tayo sa first conditional. Natapos na natin yung zero conditional tungkol sa mga scientific na mga pangungusap or statements tungkol sa general truths at saka scientific facts, kumbaga. So dito naman guys, ang first conditional ay ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mga posibleng future events at ang resulta nito. Kumbaga, again, ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa possible future events, mga posibleng pangyayari sa hinaharap, mga events sa hinaharap, kumbaga, at ang resulta nito. So, ito yung isa sa mga paborito kong yung kumbaga conditional. So, yung form niya guys ay if plus subject plus base verb tapos subject plus modal verb. So yung modal verbs guys, yun yung will, may, might, could, would, can, ganun. Kumbaga yun yung mga modal, pero may specific na modals ginagamit ito. Palaging ginagamit ito guys sa conditional. First conditional ay will, pwede rin can, pwede rin could, or may, might. So ito yung kanyang form, if plus subject plus base verb plus subject plus modal tapos plus base verb. So gagawin natin mas simple yung ito kasi yung breakdown, kumbaga sa taas yung form ng breakdown, if plus subject plus base verb plus subject plus modal tapos plus base verb. So yung pinaka simpleng form niya, tingnan natin yung ibang, kasi breakdown na to, naka-breakdown yung sa taas. If plus simple present, yung mga general truths, yung
ulit-ulit, habitual action na nangyayari, simple present, tapos plus simple future. So simple future plus base verb. So ito yung kanyang form, kumbaga. So babasahin natin yung example sa baba, then it will explain it to you. So guys, ganito. You will speak, wait, nawala yung aking mouse. You will speak better English. You will speak better English if you watch all my YouTube videos. So you will speak better English if you watch all my YouTube videos. So magiging magaling ka sa pananalita sa English kung pinanood mo, kung papanoorin mo, kumbaga kung papanoorin mo ang lahat ng aking mga YouTube videos dito sa aking channel. So palagi nyong gawin yun guys para gumaling kayo sa pagkikipag-English. So breakdown muna natin saka ko i-discuss sa inyo. If, tapos subject you, tapos base verb watch, tapos yung kanyang modal ay nandito sa kabila, yung subject, tapos modal na will, tapos yung base verb na speak. Pwede natin baliktarin din ito guys. Katulad din sa zero conditional. Pwede natin baliktarin, walang problema yun. Kumbaga, if you watch all my YouTube videos, you will speak better English. Again, if you watch all my YouTube videos, you will speak better English. Or you will speak better English if you watch all my videos. Kumbaga, pwede rin natin siyang pagbaliktarin, walang problema, hindi magbabago yung meaning. So ngayon sa araw na to, or ngayon sa sitwasyon na to, sa time na to, at this very moment, kayo ay nanonood ng video ko. So in the future, pagpatuloy nyo itong ginagawa guys, itong pagpapanood ng aking video sa aking channel, kayo ay gagaling talaga tayo na gagaling tayo sa English, sa pagkikipag-usap gamit yung English kapag tutuloy natin yung ating pagpapanood, kumbaga. So meron siyang pahayag tungkol sa possible future events na possible na mangyari sa future, sa hinaharap, dahil ginagawa na natin ngayon kaya may resulta. Yung resulta niya ay itong kabila. Kumbaga, ito na yung resulta niya. So, condition, if you watch all my videos, tapos yung kanyang result, you will speak better English. So, yun yung kanyang ibig sabihin, guys. So, wag lang natin kakalimutan na dito na papasok ang modal sa first conditional. Will, may, might, ganon. Tapos, yung pangalawang example, if it rains, I will stay at home. So, kung uulan, hindi ako aalis ng bahay. Dito lang ako sa bahay. So, if plus subject, it, tapos rains, base verb, rains, may S ito guys dahil ito ay singular. Ating subject verb agreement, kumbaga. Tapos, I will stay at home, kumbaga. So, mananatili ako sa bahay, kumbaga, kapag uulan, So, if it rains, I will stay at home. So, ito yung kondisyon. Kapag uulan, yung resulta sa kondisyon ay hindi ako aalis ng bahay. Mag-i-stay lang ako rito sa bahay. So, ngayon, hindi pa naman umuulan. Kumbaga, may possibility na uulan sa future. Pero kapag nangyari yung possibility na yon, yung pangyayari yung event na yon, kung kumbaga talagang uulan, ay hindi ako aalis. Yun yung kanyang result sa aking condition na kapag uulan, pag possible future events, kumbaga, at ang resulta nito ay hindi ako aalis ng bahay. I will stay at home kasi uulan So, ito gagamit yung modal will kasi future siya, hindi pa naman nangyayari. Kumbaga, possibility, kumbaga may possible na mangyayari. Tapos yung pangatlong example, if I wake up late, kapag nagising ako ng late, I will miss the bus. So, hindi ko maaabutan yung bus kasi umalis na kasi late na akong nagising. Kapag ako ay nagising ng late, yun yung Tagalog niya, kapag I wake up late, I will miss the bus. Ay, hindi ako makakasakay dun sa bus kasi, na-late ako sa pagising. Pero hindi pa yun nangyayari. Possible yun na mangyari in the future. Kapag yun nga, pag late akong nakagising, hindi ako nagising agad. Kumbaga, yun yung kanyang condition. Ang resulta niya, guys, is I will miss the bus. So, if I wake up late, kapag nagising ako na matagal, hindi ako nagising ng maaga, ang resulta nun, itong condition na to, na if I wake up late, I will miss the bus. Wala itong aking mouse. Pasensya na kayo guys. Tapos, pang-apat, if you study hard, kapag nag-aaral ka ng mabuti, you will pass your exams. So,
ito yung resulta. Maipapasa mo, kumbaga yung mga exam mo. Kapag nag-aral ka ng mabuti, pwede rin natin itong baliktarin, guys. Lahat ng ito ay pwede natin baliktarin. I will stay at home if it rains. So, mananatili ako sa bahay kapag uulan. Or, I will miss the bus if I wake up late. Or, you will pass your exams if you study hard. If you study hard, you will pass your exam. If I wake up late, I will miss the bus. Or I will miss the bus if I wake up late. I will stay at home if it rains. If it rains, I will stay at home. You will speak better English if you watch all my YouTube videos. If you watch all my YouTube videos, you will speak better English. Kumbaga, so ito yung kaibahan niya sa first conditional at saka zero conditional. Yung zero conditional, nagpapahayag yun ng mga general truths, mga scientific facts, mga katotohanan sa mundo. So ito namang sa first conditional ay ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa posibleng future events, mga posibilidad na mangyayari sa hinaharap at ang mga resulta nito. Kasi kapag ganito ang nangyari, ito ang gagawin ko. Parang ganun sa Tagalog, kapag ito ang nangyari, pag ganito ang mangyayari sa hinaharap, ito ang gagawin ko. So yun yung kanyang ibig sabihin, guys. Yun yung point nitong sentence na yung conditional na to. Ito yung kanyang purpose, kumbaga. So yun yung purpose nito, kumbaga. I mean, if nasusundan nyo ako. So again, uulitin lang natin yung kanyang form. If subject plus base verb plus subject plus modal plus base verb. So, yung modal, marami yun. May, might, will, shall. So, yun yung mga modal. Tapos, can, pwede can. Tapos, para mas simple, if plus simple present plus simple future plus base verb. So, huwag nating tatandaan, you will speak better English if you watch all my YouTube videos. So, meron itong impact sa hinaharap. Yung resulta nito kapag ito ang gagawin mo. Kapag manunood ka palagi ng aking mga YouTube videos, you will speak better English. Yun ang resulta niya kapag papanoorin mo lahat ng videos ko. I mean, promote ko lang yung aking channel. I mean. So, again, yun yung kanyang ibig sabihin, guys. So, if it rains, I will stay at home. Tapos, pwede natin baliktarin. I will stay at home if it rains. Tapos, if I wake up late, I will miss the bus. Or, I will miss the bus if I wake up late. If you study hard, you will pass your exams. Or, you will pass your exams if you study hard. So again, ulitin lang natin, isang possible future events. Nagpapahayag tungkol sa possible future events na mangyayari sa hinaharap at ang resulta nito. Kumbaga, so condition plus result. Or pwede mong baliktarin, result tapos condition. So ganun lang siya kasimple, guys. Tapos yung pinaka-importante is yung kanyang form para mabuo itong first conditional. Kumbaga, so meron tayong exam, meron tayong isang test naman para dito sa first conditional. Kung naiintindihan ba natin, here we go. So guys, dito sa page na to, yung pinakaunang test natin sa first conditional test. Ito yung conditional test sa first conditional. I mean, dito tuloy ako. First conditional test. First conditional test. Kumali ako. So, okay lang. So, ito, sisimulan natin sa pinakauna. If you pay me on time, I blank do the job. If you pay me on time, kapag babayaran mo ako sa saktong panahon, sa tamang oras, I blank do the job. Tapos, if you don't understand the lesson, you always ask questions. I will help you with your homework. Blank, you will help me. You help me clean the house. I will help you with your homework. Blank, you help me clean the house. So guys, 5 seconds. Okay, so ang pinakaunang sagot, guys, if you pay me on time, I will do the job. So kung babayaran mo ko sa tamang panahon, gagawin ko yung aking trabaho. Gagawin ko yung trabaho. Kung tatrabahuin ko, gagawin ko. So I will do the job. Number 2, if you don't understand the lesson, kung hindi mo naiintindihan yung lesson, you blank always ask questions. So you can. So if you don't understand the lesson, ito yung condition. If you don't understand the lesson, tapos yung result, you can always ask questions. So ito yung subject, tapos ito yung modal verb na can.
Okay, hirap pala magsulat nito. So, ito yung subject, tapos yung modal verb na can. Always ask questions. Tapos yung pangatlo, I will help you with your homework. Blank, you help me clean the house. I will help you with your homework if you help me clean the house. So, ito yung condition. If you help me clean the house, kung tutulungan mo akong maglinis ng bahay, tutulungan rin kita sa iyong homework. Ito yung result. Kumbaga, ito yung result. Tapos, ito yung condition. If you help me clean the house, I will help you with your homework. Pwede natin baliktarin, pwede rin natin itong form na to. I will help you with your homework if you help me clean the house. So, ito yung sagot niya guys sa ating first conditional test. Ito, punta naman tayo sa ating next slide para sa second conditional. Here we go! Okay guys, dito naman tayo sa second conditional na lesson natin sa slide na to. Kumbaga ito yung pangalawang conditional, yung second conditional. Tapos na tayo sa zero conditional at saka first conditional. Ngayon naman sa second conditional tayo. So yung unang conditional, yung zero conditional, tungkol sa mga general truths, mga real world or scientific facts. Tapos yung first conditional ay tungkol naman sa mga possible future events at ang resulta nito. Kumbaga. Tapos ngayon naman sa second conditional, ito'y ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mga imposible, mga impossible at imaginary situations. Yung mga walang katotohanan na mga sitwasyon, mga imagination lang natin, imahinasyon lang natin. Kumbaga, ito ay na-discuss ko na guys sa aking isa sa mga video ko tungkol sa paggamit ng wood sa English, kumbaga yung gamit ng wood. Na-discuss ko na ito doon, pero ito guys ay medyo detalyado compared dun sa wood kasi yung focus ng lesson na yun ay para lang yun sa wood. Dito naman guys ay yung conditional talaga, paano ito gamitin. Yung wood naman dito sa conditional. Dito sa video yun kasi ang diniscuss ko doon paano gamitin yung wood. Dito guys ay yung wood paano gamitin sa conditional. So dito ginagamit yung wood. So ulitin ko lang, ginagamit upang gumawa ng pahayag tungkol sa mga imposible at imaginary na situation. So, ang form nito guys ay if plus subject tapos plus past simple. Yung past simple guys. Tapos subject plus would plus infinitive. Yung verb na to. May ganun. To have. Ganun. To. Yung infinitive. Kumbaga. Tapos, dito guys sa conditional na to, itong to be kasi guys ay meron itong exception dito dahil ito'y yun nga imaginary, imposible, hindi makatotohanan. Kumbaga yung to be kasi guys, di ba, is kapag past simple ng to be ay was, I was, he was, tapos we were, they were. Dito guys ginagamit sa second conditional ay were. Nawala na naman yung aking mouse. Wait. Were. Kasi guys, ang tinutukoy rito sa past, yung form niya ay past simple. Yung form niya ay past simple. Pero, ang ibig sabihin talaga nito ay sa near future. Kumbaga, sa near future. Ginagamit lang natin yung past simple form niya kasi para maipakita natin na malayo ito sa katotohanan. Yung kanyang ibig sabihin na hindi siya makatotohanan, imaginary lang or hindi nga, posible nga mangyari. Kumbaga, so kaya natin gagamitin yung were instead of was. For example, I was, di ba? Sa yung normal na verb, I was, tapos dito is, kasi hindi nga makatotohanan, so I were, hindi na siya I was. So, if I were you, hindi siya if I was you, if I were you, kasi hindi naman makatotohanan, hindi naman ako ikaw, kaya hindi mo masasabing if I was you. Kaya natin gagamitin yung were is para mapalayo siya kumbaga sa katotohanan, maipakita natin or maipakita natin na yung itong sitwasyon na to ay malayo sa katotohanan. Ginagamit lang natin yung past form, yung past simple using were, hindi was, para maipakita nga natin na ito'y malayo sa katotohanan. If I were you, kung ako ikaw, pero hindi kasi ako ikaw ako kasi ito tapos ikaw iba ka rin. So hindi natin pwede sabihin if I was you, if I were you, kasi hindi nga siya totoo, walang katotohanan, imagination lang kung ako ikaw, pero hindi naman ako ikaw iba ka, iba rin ako. Kumbaga yun yung kanyang ibig sabihin guys dito sa
to be verb na were. Dito ginagamit yung mga were. I were, they were, he were, she were. Kasi hindi siya he was, she was, it was, I was. Ganun kasi yun nga ang diniscuss ko sa inyo kanina, yung in-explain ko. Tapos yung form, yun nga, if subject plus subject plus past simple plus subject plus would plus infinitive. Tapos if plus past simple plus conditional tense. So, na-discuss ko na ito sa ating would, paggamit ng would, pero dito lalagyan natin ng maraming detalye. So, example, babasahin natin pinaka-example sa baba. If I won the lottery, kung mananalo ako sa lottery, yung loto, I would buy a big house. Bibili ako ng malaking bahay kung mananalo ako sa loto. Pero kung mananalo ako sa loto, if I won the lottery, I would buy a big house. Pero hindi eh. Posibleng mangyari yun. In case lang, if ever na manalo ako, yun yung aking gagawin. I would buy a big house. So, ini-imagine ko lang kumbaga na in case na meron akong nanalo ako sa loto, ini-imagine ko na I would buy a big house. Kumbaga, imagination lang. Hindi siya makatotohanan. So, again, if, tapos plus subject, I, tapos past simple, won, tapos yung karugtong. Tapos, I, subject, tapos would, plus infinitive na buy, to buy ito guys, dahil infinitive to buy, pero hindi natin gagamitin yung to sa infinitive, buy lang, I would, kasi hindi natin pwede sabihin I would to buy a big house, so tatanggalin natin yung to sa infinitive, yung buy niya lang, so I would buy a big house, kasi yung infinitive guys is yun, to buy, to have, to get, ganun, yun yung mga infinitive. Tatanggalin na natin yung to para yung to kasi ay nagbibigay ng intensity kumbaga sa sentence. Kaya tatanggalin natin yon. So if I won the lottery, I would buy a big house. So kapag nanalo ako sa lottery, bibili ako ng malaking bahay. Pero walang katotohanan yun, hindi yun totoo. Ini-imagine ko lang. In case na ganun mangyari, yun yung aking gagawin sa aking imagination. Pero walang katotohanan yun, hindi naman ako tumataya sa loto. Ganun. Tapos, if I had her number, I would call her. So, if subject, if, tapos plus subject, I, tapos past simple, had, tapos her, tapos number. Tapos, I again, subject, tapos would, plus infinitive to call. Tatanggalin natin yung to, tapos call na lang her. So, kung meron lang ako, kung nakuha ko lang sana yung kanyang numero, ay tatawagan ko siya. If I had her number, kung meron lang ako sana nung number niya, ay tatawagan ko siya. Pero hindi, wala akong number niya, hindi ko nakuha yung kanyang number, kaya hindi ko siya matatawagan. Yun lang ay aking imagination in case na, if ever, kung nakuha ko lang sana yung kanyang number, ay tatawagan ko siya. Yun yung aking imagination, pero walang katotohanan yun, hindi yun totoo. Kung kinikwento ko lang sa aking mga tropa na if I had her number, I would call her. Pero wala hindi ko naman nakuha. So, hindi siya makatotohanan. Tapos, dito na tayo, lalabas na yung pangatlong example sa to be verb na were. If I were you, kung ako ikaw, I wouldn't go out with that man. So, may ina-advise na akong babae, tropa ko, kaibigan ko na babae na magkikipag-date sa isang lukulukong tao na maraming nilokong babae. So, sasabihin ko sa kanya na kung ako sa'yo, kung ako ikaw, hindi ako makikipag-date dyan dahil loko-loko yan. Maraming niloko yan eh. Maraming niloko na babae yan eh. Yung lalaki, kilala ko yan eh. So, ganyan. So, if I were you, hindi mo pwedeng sabihin if I was you. Ginagamit lang natin guys yung past simple sa form na to para maipakita na ito'y kumbaga past form. Pero ang gagamitin natin is were. Kasi ito'y tinatawag na subjunctive mood. Kumbaga, subjunctive mood. So, if I were you, wala na naman yung mouse. If I were you, kung ako, ikaw, pero hindi naman talaga ako, ikaw, kasi magkaiba tayong dalawa. If ever lang na ako, ini-imagine ko kung ako, ikaw, ayokong makipag-date or I will not go out with that man kasi loko-loko nga siya. Yun yung point niya guys na kaya natin gagamitin yung were kasi hindi naman totoo na ikaw ako or ako ikaw. Kaya hindi natin pwedeng sabihin if I was you. Ang gagamitin natin if I were you. Dito lang siya ginagamit sa conditional na to. Itong sitwasyon na to lang siya ginagamit. Pero the rest, gagamitin natin yung I was, he was, it was, tapos they were, we were. Yun yung normal talaga. Dito lang to nangyayari sa second conditional. Kumbaga, meron pang iba, pero dito kadalasan itong ginagamit. Sa iba, hindi yun ginagamit. Kumbaga, itong if
I were. I was talaga ito guys. Sa iba dito lang sa second conditional ginagamit kumbaga. If I were you, pero wala namang katotohanan, hindi naman ako ikaw. So I wouldn't go out with that man. So pwede nating baliktarin. I wouldn't go out with that man. I wouldn't go out with that man if I were you. I would call her if I had her number. I would buy a big house if I won the lottery. Or if I won the lottery, I would buy a big house. If I had her number, I would call her. If I were you, I wouldn't go out with that man. So, yun yung kanyang, pwede rin balik-balik ta rin guys, lahat ng ito, pwede binabaliktad-baliktad lang, kumbaga, basta ang pinaka-importante is yung kanyang form, na para maporma natin ito, at magawa natin yung isang sentence na second conditional. So again, uulitin ko, kakaiba ito sa zero, first, at saka ito nga kasi dahil yung zero conditional para yun sa mga general truths, scientific facts, tapos yung first conditional naman ay tumutukoy, nagpapahayag tayo ng mga possible future events at ang resulta nun nung future possible events. Tapos dito sa second conditional ay nagpapahayag tungkol sa mga imposible at imaginary na situation. So yung form, if, nawala na naman yung aking mouse, if plus subject plus past simple, subject plus would plus infinitive. Tapos guys, huwag natin kakalimutan yung to be rito, hindi I was, I were. If I were you, tapos you were, yun lahat were sa to be, hindi pwedeng I was, kasi yun nga ang kanyang purpose, yung diniscuss ko sa inyo kanina, na para maipakita yung form niya lang ay form ng nakaraan, past simple, pero ang kanyang ibig sabihin talaga ay para maipakita na ito'y malayo sa katotohanan kumbaga. So punta naman tayo sa ating next slide. Here we go. Okay guys, dito sa slide na to, yung first conditional versus second conditional. So makikita natin, madidiscuss pa natin ng mabuti kung para malaman ninyo, makita ninyo yung kaibahan talaga nitong first conditional at saka second conditional. So yung pinakaunang sentence natin, if I become president, I will reduce taxes. So ito yung first conditional. If I become president, I will reduce taxes. If plus subject I plus become base verb, tapos subject I, tapos modal verb na will, tapos base verb na reduce. Bababa natin yung taxes kumbaga. So ito yung mga possible future events na merong impact na resulta kumbaga kung anong gagawin mo kumbaga sa mga possible future events. Tapos yung second conditional naman, ito yung if I became president, I would reduce taxes. So if plus subject I, tapos past simple became, and then subject I, tapos would, tapos yung infinitive na to reduce. Tatanggalin lang natin yung to, reduce. So I would reduce taxes. So kumbaga yung kaibahan nilang dalawa guys, yung pinakauna, yung first conditional, if I become president, I will reduce taxes. Ibabagsak ko, ibababa ko yung taxes. Ang nagsasalita nito ay isang kandidato. Talagang tatakbo siya ng kandidato. Ito'y plataforma niya, ito'y kumbaga promise niya, pangako niya sa mga tao na boboto sa kanya kapag naging presidente siya, ibababa niya yung kanyang ibabagsak niya yung kumbaga yung taxes sa ito'y possible na mangyari, talagang mangyayari ito kapag siya naging presidente, binoto siya ng tao, kaya niya pinapromise to, if I become president, I will reduce taxes. So promise ko yan sa inyo. So kapag nahalal siya, naboto siya ng mga tao, ay posibleng niyang magagawa yun talaga ang gagawin niya. So I will reduce taxes kasi tatakbo siya, tumatakbo siyang kandidato siyang presidente, kaya kapag nanalo siya, gagawin niya yun. Ito yung kanyang condition. If I become president, tapos yung kanyang result, I will reduce taxes. Tapos sa pangalawa naman, yung second conditional, yung imaginary, yung hindi makatotohanan, if I became president, I would reduce taxes. So, ang nagsabi nito guys, isang estudyante or bata na nasa lesson ba nila sa klase na pag tinanong sa anong bang gusto mo maging in the future. So, if gusto mo ba maging presidente? O, if I become president, kung magiging presidente ka, anong gagawin mo? If I became president, I would reduce taxes. Kasi hindi naman makatotohanan. Kaya I would, imaginary lang. Kumbaga, so walang chance na mangyari ito. Meron siguro, pero malabo kumbaga, kaya I would ang ginamit nitong sentence na to. If I became president,
I would reduce taxes. So hindi talaga siya makatotohanan. Kung baga bata lang nagsabi, kung magiging presidente man siya, hindi mas okay. Pero sa time na yun na sinabi niya, imposible kasi na maging presidente siya dahil bata siya. Kung baga kaya I would ang gagamitin natin. Second conditional, which is imaginary. Yung mga sitwasyon na hindi makatotohanan, hindi katulad ng first conditional na kapag ito ang nangyari na iboto siya ng mga tao, magiging presidente siya, na halal siyang presidente, ay ibabagsak niya ang taxes. Kumbaga, yun yung kanyang promise. So if I become president, I will reduce taxes. Tapos yung second conditional, which is yung imaginary, if I became president, I would reduce taxes. So dito naglalaro sa would. Ito yung keyword, kumbaga. So again, yung form niya tatandaan natin dahil meron din tayong quiz tungkol rito after nitong page na to. So sa baba naman, another example, if I have enough money, kung meron akong tamang saktong pera, I'll buy some new shoes. Bibili ako ng sapatos. So makatotohanan yun. Kapag meron akong saktong pera, ay makakabili ako ng I will buy some shoes in the future. Kung ganun, pag meron akong sakto na akong pera, I will, kasi contracted na ito na I'll buy some new shoes. Kumbaga, if I have enough money, I'll buy some new shoes. Kesa dito sa pangalawa na imaginary lang, if I had enough money, I would buy a house with 20 bedrooms. So kung meron akong maraming pera, saktong pera, bibili ako ng bahay na may 20 kwarto. So napaka-imaginary yung statement. Kumbaga yung dating ng statement ay imaginary. Compare mo dito sa taas na medyo possible, may posibleng mangyari. Kumbaga yung first conditional na if I have enough money, I'll buy some new shoes. Compare mo dun sa second conditional, which is imaginary. If I had enough money, I would buy a house with 20 bedrooms. So ang tatanda lang natin guys, yung subject, yung form sa first conditional, if, subject, base verb, subject plus modal base verb. Kumbaga, tapos if sa second conditional, if, subject, past simple, tapos subject, tapos would plus infinitive. So yun yung kanyang kaibahan. Kumbaga, I hope nakita nyo yung kaibahan ng dalawa. Tapos punta naman tayo sa ating next slide para sa ating quiz dito sa second conditional. So here we go. So guys, ito na tayo sa second conditional test. Number 1, blank, I had the money, I would buy a big house. Number 2, if I blank a celebrity, mga artista, I would hide from the paparazzi. Yung mga sumusunod sa kanila na mga camera, mga paparazzi. If I were wealthy, I blank have to work so hard. So ito guys, kita nyo, I was dapat, hindi I was, diba? So I were, kasi second conditional nga, yung diniscuss ko sa inyo tungkol dito sa to be na past were. So if I were wealthy, kung ako'y mayaman, maraming pera, I blank have to work so hard. So 5 seconds. Here we go. Okay guys, dito guys, sasagutin na natin. Blank, I had the money, I would buy a big house. So ang sagot dito guys ay letter B. If I had the money. So ito yung condition, I would buy a big house. Imagination lang yun, hindi naman totoo. Kapag meron akong pera, ay bibili ako ng bahay. If ever, meron. Wala naman eh. So, example lang yan. Conditional, kumbaga. So, imaginary. Number 2, if I blank a celebrity, I would hide from the paparazzi. So, yung ating to be verb na diniscuss kanina, na sa present, sa past form siya, simple past, but ang kanyang pinapakita, hindi siya ganung form dahil hindi siya normal na to be verb dahil pinapakita na malayo siya sa katotohanan. So ang gagamitin natin ay were. If I were a celebrity, I would hide from the paparazzi. Hindi pwedeng if I am a celebrity, I would hide from the paparazzi, or if I should a celebrity, or I would. So were. If I were a celebrity, I would hide from the paparazzi. Tapos number 3, if I were wealthy, kapag ako'y mayaman, I wouldn't have to work so hard. So, hindi na kailangan magtrabaho ng napakahirap ko. Kasi mayaman ako eh. So, if I were wealthy, I would not have to work so hard. So, yun lang guys ang ating exam ngayon. And then, I hope may natutunan kayo sa ating lesson ngayon tungkol sa mga conditionals. Sa susunod na lesson, i-discuss natin yung iba pang conditionals. So, I hope may natutunan kayo. And then, don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in Tagalog. See you on my next video. Goodbye! So guys, if you have any questions or suggestion, comment nyo lang sa baba. And don't forget to click subscribe for more lessons about basic English in
Tagalog. See you in my next video. Goodbye!